Pagkasaritaan ni Nelia nga napawalwan, agpadpadada, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Ket imatender kami, iti office mate ko, ken best friend ko, manong nemi, iti maysang party. Why? Ni Arlene, ti best friend ko, ken office mate ko. Hindi at daw masidig nga lalaki kada kami, manong nemi, ket kunan ni Arlene, pag pinustahan ta. Umay makiam-amureta nga lalaki. Sino nga tatkras na kadata? Ay, siyak at ikras na. Masapul nga siyak ko na ni Arlene. Ngayon siyak di mo na nga nakialamano keng kuwana ta siyak nga rod iti kasitgan. When siyak di mo na namit na. Hi, I'm Reden. I'm Nelia. I'm Arlene. Ngayon siya na balay ni Batanti Imak manong. Nagbahar na kulap ng Diyos ko. Wala garagan-ganin terik na. Nagpagkat ti parang uyo, ipasulat mo kanya ko na Nelia. Okay. Reden, ni Arlene, office mate ko, and best friend ko. Oy, kamusta ka, Arlene? Pagbit lang, di pa nangigam na di iman. Ngam siya ko, pinatpatan na. Abi, di kami tumininom. Iyalaan kayo, juice with the wine. O si kakano, Arlene. Ay, siyak kayat ko. Kinunak manong. Alam, hanlatang kanya ko, sir. Agbatik lang ako dituin. Kuyog kam kiniya, Reden. Let's go, Reden. Manong nemi siyak pa yun. Iti imaklili kang kuwana. Iti talyawag na Arlene, manong nemi kinasulapan na. Agimon. Siya kami ti kahit ni Reden. Kasla maawatak da jay imbaga na manong nemi no may sangkon nga nang gaga. Nana. Nawarad mabaling ko siya ti ayat ni Reden. Di ba? Ngayon ka manong nemi nga ito nagsasalitaan ni. May panggap trabaho, may panggap iti biyag. Ket, kumusta kayo mat kini misis? Lagang ka dito ada asawa nan? Awampay. Siga, bakit magambat nga kumusta ni mister ko? Lagang ka dito ada asawa nan? Agpadpadatang nga free. Kunak manong name. Okay. I'm free and you are free. Free plus free. Ano't pangtungpalan na? Ano? Free plus free. Dito paris. Nalik na akong tiinom ko manong name. Nag-awis isuna. Mabaling nga, awisan ka. Yata kinatuwa. Di pa kada kayong kuha na. Adalugan mo? Dinamag na. Awan. Nag-commute kami. Doon maarakila dito nga tricycle. Pinga-tricycle. Ang may bagay kang ka-tricycle. Taxi Nang hinawat ni taxi. Ada ko check. Kakpakadan gani Arlene ta, koyta. Kapanan ta. Free plus free equals to free. Di ba? To freeze. Kaya pagtipunem ti maysa ken maysa. Agbalin nga dua. No. Agbalin nga adada may maysa. Islam mo ko ni kahit mo sawin. I love you, Nelia. Kinuna naman ng namikit ore na kada tao na panakit inamalan na kiti lips ko. Uy, hala. Awan nakakita. awan nakakita. Awan. Gandap no adada nga awan pakakita ka na ta. Let's go. Mamigla nga rin din ang pakadak ni Arlene. Arlene, muna ako. Talagang agaga ka. Kaslawang gayem mo. Nagkuyog ta. Apa yung panawan na? Three is a crowd. Kaya mo asawan. At kuyog kayo kinaritin. Kun. Kapag agpadpada kami. Padpada kayo nga. Agpadpada kami nga free. Hoy, ada asawa mo gaga. Kadagtaka rin.
Nagkuyog kami nga rod manong nimi kiniriden. Nakiloga nakitikot sen. Manong nimi mailiwak namin. Kailiw ko ti arakop agek ti may nga lalaki. Ket kurso nadak matniriden manong nimi kabuta. Nagwapo, macho, nalaing lakid da ito iti sex kunak tinakam. Kanini iti isarek ng tikot sena manong nimi ti may nga compound ti may nga hotel. Saan ako na mas daaw. Dagun ako manong, mailiwak, kail-iliw ko launay. Nag-check-in kami nga rod kiniriden manong name kat kas iti namnamak. Naglaing, nalalaing, awan ting alainganan no saan nga niriden manong. Nulabsak tag sa ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay, dagiti sakak ket dildilan. Fermi manong name. Wild na wild manong name ket magustuak mo. Namin upata ko ng hindi pa inalpas, ti loko, ti laing na. Ti kinakondisyon na. Ngay ti may kalimak, manon nemi, isupat lang, isupay lang, met, iti pa nakariknak na pimsuwak. Ti nakaado nga likido, na urnungan. Nelia, thank you. Thank you, Metreden. Galing mo. Thank you tayo pagkamadalaingan. Abay nakadado, nabuslon, naurnungan kami. Kadi, nabayag namin. Kanot na oding, jak man lagi din na oding. Kaya na kayo mimas ka. Iso nga, jak nagbidot nga nangawiskan ka. Gapata, kasapulam, kasapulak. Agpadpada ta, akasapulan ta. Diba? Obvious ba? Pakiulit nga ron. Laglagipan, napawat ti 3 hours. Aping kami nga saan nga overnight. Kunak, at akor oray dya palay. Ni Mrs. Naging di parents ko, medyo stricto da. Mrs. ka lang, Mrs. Awan asawa, kunak lang araw din. Sige, aratin. Saan ta nga sayangin tong galaglapas nga darikmat. Ito ang nagtitalo nga oras. Napnegak nga rod manong nemi ket kinitan ti oras idi itulod nak dito'y balay. Ngabot ada tulbek ko manong nemi lokatak ko man ng bigla nga naglukat. Sumbergan. Papa? Di kayo nakaturo? Inuro-ore ka? Tapay. Sumrekan. Sumrekak nga rodan man. Sagbay nga sumrek ka din sa silad mo. Tugo ka. Kasarita na ka kinamamang mo. Napagsasaritaan tayo kat ni rabiin. Nangarabiin. Parbangunan. Anong oras ka din? Anong oras yun? Ito ag-check-in kayo. 3 oras. No, simrek kayo ito alas 10. 11, 12, 1. Apikas ito taramid mo. Nalipatan nga din nga si asawa ka? Sa pulak eh. Di mo lang maanusan tsak maanusan. Kano maamon ni asawam? Nagipulong ka mamon na. Kano saan ka magipulong? Kanat namnamahim nga mariknana. Kanat namnamahim nga remidan na. Di ipapanaw na, ipanagtrabaho na, ti abroad ka, para kada kayo. Datangar ti nagsinupyatan mi. Anyan palat kayat na. Agtrabaho mo opisina ka mga dua. No pagtipunon mitit kwartami. Dakilan. Kimsaan ba lamap na? Mapampalag trabaho ti abroad. Gaputa, siguro times 5 ka din sweldo na. Pero, tinapatig keng kuha na, ket kwarta. Gapo iti deta, liplipotan mo ito. Masapol ko. Ket asino na dyan nga lalaki.
Awan ti sa bulikon ken kuana ko pa. Ta maikasal na ka kumangarod kasi asawa ka. Ket kabayatan nga awan ti asawak di isu. Tunog sumangpaten ti asawak di awan ton. Mangibabayin ka. Awan anak miyakas kan ka. Kabagay sikalain nga babae nga anak mi kas tapit tiramin mo. Ket no babae ko man dito kaabsat ko bakastada mat. Kita nga kaabsat ko lalaki da, babaero da. Git kabuta babaero da si kabag nga babae lalakero kamantan. Ibabayin na kami nga naganak kan ka. Nagbalina ka na singpet nga ama ken asawa. Agas tamat ka ni mamangyo. Nga mapay nga ta kayong anak mi. Nangruna ka babayad kinataom. Abay, maraming ti lalaki, maraming ti babae. Ano natin panagot-utak mo? Naseset sakit din no, sumina ako. Makita mo, nagsungsungbat mo? Di pa nagpampanunot mo? Tapno nawaya ka lang ang haramid na kayat mo? Di mo kayat nga biyangan da ka? Para ti pagsayatam? Amoy umatin papano anyaman ti kayat ko. No anyaman ti pakaragsakak, aramitek. Timakbera kong manunimi kita simbre ka kunit silid ko. Magkita akto ni pagkasiraan. Natangi ka dapat pagtrabaho, mabiyag ko matibagi. Kinon ko tinakim ko. Naging ka nagring sa cellphone ko. Tikas ng oras. Ni Arlene. Nadaatap ko na ito nakipulong. Gagamot na ito nga gayem ko. Hello? Nakasangpit ka kaya man? When? Kat? Sikat nagipulong ka tapapagin ni mama? Sikat nagipulong? Friend. Friend. Kasat arabid kayam? Friend, no saan napudno nga kayam? Tiyak ko balat na nagtagtagari. Ngayon kaputa napudno nga kayam. So, tiyak kayat nga may sagmak ka. Ngayon nalpasin na isagmak ka. Ngayon mabali mo mat nga saan itultuloy. No napasamak man kas pagarikan. Mabali mat nga hamon ng ituloy pa eh. Kaputa madi. Takal nga basol. Napya ko mano, agpadpada kayo nga free. Nagulbud ka. Imbagam siguro nga free ka. Kit patsim ka di nga free mat isuna. Baka agpadpada kayo nga asawa na. Di mo pakibiyangan ti biyak ko, Arlene. Lipatan mo nga gayim ta. Nelia? Lipatan mo nga gayim ta. Tsak pa'y tungpalin di kiti parents ko. Sikat tukit din. Sige, bye. Itapay, manong name. Tanagasara ka, idikas, keniriden, na nalalaing nila kayo. Oy, ma. Di kami pagsakitan tinakam ko manong name. Ako pa makatawin, may nga nagkasar. Di nakpenasikugan. Sa nakit panawan. Pilit na. Di ba yan? Sorry, Larry. Ngem naliputan ka. Pasol mo. Impanaw mo tiragsak ko. Nagsapulak sa bali aragsak. Kabigatan na iti opisina manunimi sa angkoy na asitgan ni Arlene. Kitsambat ni Masidig. Tanong kasta nga layatan na tumasidag ko si Lapak. Nagbabawi na kan. Nagsublintukaw na. Saan kami pa yung nagsango nga nagmeriendan? Saan kami pa yung nagsango nga naglunch? Mabuting nga ta kanya ka, makatungpal. Kapag yung pulong nakbag namin katagiti parents ko. Nagsalasarod-sudak manong naming katagiti dadunga ko bisinak no da amuda nga pagkasaraan iti asidag. Nadalang yung bagada. Paamyanan nga lang. After iti may kaduwang corner. Padaya ka. Datay may kaduwang balay. Pagkasaraan na dyan. Bakante.
balay da, ngem adda bakante nga kwarto nga pagkasaraan. At a kwarto malamasabol mo, di ba? Ta, siyempre, di ka dumat lagluto. Okay nga na, natuwang kitain. Sabi kasarakat, kasi balabalayo. Na umakon. Isang sangin. Sino diyan isang sangin? Di ta baba, sir. Tuloy magbasa. Nalipatak gayam, ngentid tinamber ko, kiniridin. Jakbet na ala tinamber na. Manong name kinitak, ti Facebook, in search ko ti reden. So da ito, nag-friend request ak man. Nag-message ak, iti messenger na. Inaccept na. Madamdama pa yung manong name, nagringan. Hello? Hello? Video call. Open ang camera. Inopen ko. Ayan mo. Opisina, nandun ikon. Bagbanta palubusan na kayo nga makikontak dito, opisina yun. Katsi ka nga eh. Nasapak nga rin mo rin. Hindi kami nas ka nga rin mindak. Ito na lumanin. Sige nga. Nasyak ti mga ibagat schedule. Gunay ka. Itong rugyak iti agkasera. Taore umay kanto di pagkaseraak. Taore sa deta nagpapas. Siyak pa yan di mga ikaligagong manong. Ketuin. Nakasaritak di pagkaseraak manong nemi. Ngayon mabaling ka di nanang ako ha? Ngayon butag may mesa. Ano ka sa pulak ti kaduak. No may magkat kaduakan niya. Mabaling? Mabalin amam, basta pada mga babae. Hana. Sino nga ron? Boyfriend ko. Ngakit pagbalin niyo, ba't nga hotel no ka na? Ingat nga atok nga ron ti church na. Ngayon manunakat kayo inayon na. Bakit basta umayak at bilangin ka. Ada mainayon nga 500. Na? Yung mga nag-check-in. Para matay ba? Manukat to overnight, ma'am. Sige, okay lang. Tunggal umay, plus 500. Uwahin. Sige na. Ang narigat na magsasalitaan dito. Inirupat ko di giterwatek man. Abay, ano kita sa uneta? Mama, I'm so sorry. Kahit ko tinawaya. Kasi nilabagam nga nawaya ka kasi asawa ka. Kahit kong didak pakibiyangan. Dahil kahit ko sawit. Tidak ka maawatan, anak. Sige. Nisulay ito taragsak mo. Di agaramit tidakas. Sapay ko matasaan na kang tuwan-tusahan ni Diyos. Sige. Saan na kang igawid? Tala ura igawid na ka. Hanggang pa igawid, diba? Magtamo, mama. Tsaka kaming kahit dumungag, iti yaman nga sermon, di tagaputan na uma akon. No lumalagip yun, agad-adarak pa lang, ti college kita, sermon kila sermon. Itata, asawa ko, sermon kila tanga sermon. Ito na pa nagpatigat sermon nyo. So nga, mamanak lang ang kaseran. Ket manipo di kasera akon manong name every other night. Nga umay ni Reden, manong name. Nangina. Kasep, manay na yun ti 500 ti pagkasaraan. Okay lang. Imbaga kiniya, Reden ket. Kasta? Tutulungan ka no kasera. Pagguduan ta. Okay lang mat kadi ata. Daman sweldo kang tulungan nak. Basta umay ka ket plus 500. Okay lang. Ito nakawaywaya taman, di ba? Nakawaywaya tala unay, Nelia. Naidanon sakit iti asawak manong. Nadyak laka mo, nasisin nang idanon, baka nagitimod lang nag-anak kanya. Muna ni Arlene nga ta. Nagring cellphone ko, ti may sa nabigat. Meron ang awan manon nemi. Nirden.
Nakalagip man nga timaw na doon isang nga tumutawag. Hello? Hello? Dati-dati ang tultulag ta nga may parit tumawag dito eh. Adalang time mo no aldaw once a month. Ngayon sampay nga danon detang aldaw. Kami narantak, iti saan nga sumurek iti trabaho. Tap na makapagsalita ta. Ano na dyan imbagada kanyak? Puno ka di. Sino pa tiyem? Iso daw no siya. Siya ti patsek. Puno ka di. Saan? Abang karod nga awang kan sa ibalayo. Diyan kaming kaya bibiyangan tak na papakin ni mama. Iso ka nagkasara. Tap na tikasikat na waya kayo, iti lalakim. No patsem nga dalalaki. Adda. Ngayon di mo patyen, awan. Tipod no ti kahit kumamuan, Elia. Dalalakim. Lari. Nawaya iso na. Isang oras sinata. At da iso na. Kaya da nga sawan, pudno. Pudno. Pues, saan ko nga kayat ti babae? Ngatan sa bali nga malalaki nga nakaraman kang kuana. Iwilang mo ti bakim. Ti relasyon ta nagsinatan. Nagsinatan. O sige, sinat ti sina. Napagtatakulan. Di mo't may kanyak tinagsak ko. Kaslaawan na sakit nga bakrang ko manong naimi ti dahi nga panagsinami kanilari nga asawa. Tawag-tawagan takmet manong naimi da tata, ang da papa, kini mama, pasarisong bata kida, ngem ma, dajay. I-off ko man na antagos do kan. Nung mga kumanin ti pa nagsermon. Egan ka manong naimi nga tiyakbatan mauray ni Reden. Tawag-tawagan isuna saan ng sungbatan. Apa nga ta? Diyak mayulit trabaho ti bisina man. Tadyak na kontak iti makalawas. Imasadeg na Arlie. Puro error di kiti araramidem report. Nga kano yan ni sir? Takasano ngamin makapag-concentrate ka? Kaya nagproblema kan? Apa among problema? Among ka? Nakamonitorak na takin ka? Sikat nagipulong ti asawak? Siya manuno saan? Namuanan. Nagsina kayo, di ba? Tako na, nga di nakayatan ti babae nga naramanan sa bali nga lalaki. Nagdadahil nga namin pinsan, ti marriage life mo. Gabutik kina. Gadyan yan, boss. Masapol na ka. Baka pag-ikatid na ka. Ano? Nagkrikit ang sapol trabaho, Nelia. Susapoy. Ano kung matbasol ko? Dikiti lang yung error ko. Maalis to ko mga sukatan. Ingkan. Kat kapugtot na kaunay. Yes, sir. Dito'y kumpanya tayo kadada. May sakang runaan nga policy. Sir, nagre-roak lang. Sukatak lang. No, awan, no saan mo may concentrate iti trabaho. Saan ka langin nga sumsumrek. Taktakawam ti kumpanya. Dito inaramid mo, mano nga oras mo inaramid, idinto ta, susuldan na ka ti kumpanya. Iti kamali nga oras. Ano nga hindi mapasamak yan ka, Nelia? Awan, sir. Kagrunaan nga palis nga magbagag. Ti empleyada nagbaling kabit. Sir, saan nga ko na nga kabit? Apa nga saan? Sikat agkab-kabit. Nagsina kami sa sawak. Iso ka nawaya. Kaya dyan nga karelasyon mo. Awan pa asawa na, sir. Sinag ko na kayo.
Amok una ni Mr. Reden. Lablar Lord. Basol amin na ito ni Arlin. So nagkipulpulong. Hamo papasulin ti kayem mo. Gabot isaksakit na. I'm sorry, Nelia. Nga mada 3 months suspension mo without pay. Sir, kasarik na matininig that. Kaslakastan. Kad nagsubli ka, naawatin na ka, agree-apply ka. Sir, please. Sir, please. I'm sorry, Nelia. Apig, kan iti first offense kad second offense, this is my first offense. Ngam nakarutin na ramin mo. Madadahal ti kumpanya. Reputasyon ti kumpanya. Nasisingpat amin nga babae dito si Kalag de Casta. Di mo kanya mo? Sir, napukaw kong dasawag sa kapila. Baka napukaw mo pa ni Reden. Dadat pagkaskastaan. Si Mang Petan di asawa na. Nagapoy ti abroad. Pati yung pagkaroon sublihanan na ka. Ang asawa na sila, asawa nan. Agpadpada kayo. Nga si asawa. Ngayon pinagbalin nyo nga single. Di ka sa sadyo. Kahit yun lang mangipek sa ti aram yun. Nagpadpada kayo nga mailiw. Kapata, agpadpada nga taada ti abroad ti asawa yun. Mabali mo turma. Tumigat. No kaya mong alaan ng separation pay mo. Sir, suspension lang, sir. Agree-apply ka after 3 months. Ket no, desisyon ti kumpanya ket agsubli ka. Makasubli ka. Ngayon mo, saan? Ngayon mo, siyak ti si Cadelia. Intun bigat lang nga umay mo alaan ti separation pay mo. Tapno at aramaten. Anong name lepay ti abaga. Gusto silapak ni Arlene. Pasul mo, Arlene. Pasul mo. Si kamit lang takim basol, friend. Di na ko wagan ti friend. Kung tigay mo kasking ka. Hindi ko mapalang damo ng pagkaking ka. Insardeng mo kuman. Malagip mo? Hindi yung pulong ko, kada papang mo. Binagbagaan da ka. Binagbagaan ka mo. Nung naliwaan ka man na minsan, huwag na itultuloy. Intultuloy mo. Intultuloy mo. Nanging mo katamatan ko na ni boss. May sakalagay kang ron nga palis ti kumpanya. Ti empleyada ang makirelasyon. Itilikodan nga at daanin ti asawa. Goodbye. No, pa isang kang empleyado to yan. Tinakit asawan, nasaan ka na kayem? No, kaya't mong lata, di makigayem kanyak ni Elia. Matulungan ka siguro, kadigdad dumapay nga problema mo. Inala ko hindi kita rawatek manon nemi di pagkasara at nagpakada akong iti aking kuko. Nakit bayada mo't lang nga kompleto na ito nga bulan as ma'am. Ore sampay nagtapos kita, tinapukam mo. Hamat nga na ipasublat. Kasi, sige na. Kompleto kita ito nga bulan. Ay, malakip ko man, ma'am. Api kang awa umatin do, may agbay ba, mahamat naman na yunan ti 500. Awang ka rin na di kamalalam siya. Ma'am, sino ko nang kamalalak? Tinaktakaw ka, diba nagsinsinarang? Biyangot ka ba't nga makit? Idagawid ak dito'y balay, manong nami. Abay, anak Adam, Papa, pimanaw ka, kalpasan na, basta latan agsubli ka, nga unang yaman na. Damagan mo na palubusan na kang agsubli. Papa, mama, papa, anak ko mga ron. No, makita? Kung naman lang naman biyak mo kabailam, nakadadot na pukaw mo. Kapag tinalagsin nga basol mo.
Napukaw mo tinasingpet ka na siyat nga sawam. Napukaw mo pa trabaho. Apoy amuyo amin na gito. Kaputa mo monitoran ka. Sa kagsubli ka na kami, nga slaon ng yaman na. Sa tinong arti pagsubliak pa ba? Sa tinong arti pagkamangak na sangan ta kayo. Ewan mo madlagayam. Nung sasaw ka, kung alam mo kabailam mo tagbiag, kawan ng tibibiyag mikang ka. Nagsapol ka man sa balik kasaram. No pinapanaw ta kan sadyay. I'm so sorry. Subliak ka niya. Nung jak makasapol nga dangos ti trabaho, pagbiagak kumapay. Kupohon kaminin malasan ko. Hindi ka lang nagpanulot ng tinasyahan. Nagpadpada kayo nga si asawa. Kang malagpadpada kailangan na mailiw, tandang padpada ti abroad na kita asawa yun. Hindi kayo lang nakatupil. Nang narunagan ka. Babayit kinataom. Napia di lalaki ta, kuha na ti lalaki nga umpukaw na. Umaksay king kuha. Siga nga ron. Taorin na amuan, di asawa ti lalakim. Nga da, na babahay na kabayatan nga awan. Okay lang. Si awat lang tayo babae. Ngayon siga nga ron. Nananain ka di pa yung awatin na ka ti asawam. Awanin. Gabot yung baga na kata kami. Pakawalan dak. Nang talagang nagjakon kahit anak niyo. Tinawag at ti asawak manong nemi ti may sangal daw. Ano ti bagam? I'm so sorry. Kahit ko nagsublihan ka, nagsinublihan ng tauro rayak ti panang bakasyon mo. I'm so sorry, Larry. Jakon kahit pa iti babae, nga dan sa bali nga lalaki nga nakaraman. Period. Biyat mo si kan tumatag basol, kasi tumatibagak. Nganak tong basol. Tadyak kayat. Gabot ang bumutay nga kiniabot Diyos. Himsi kang hiyo. I'm sorry, Nelia. Ngam jakon kayat nga makatawag ka. I-block ka. Gabot na naka-block ka ni ti puso. Lani ka na kumati sa bali akong tawa. Last chance, please. I'm so sorry. Nagbabayawak na kiasawa ti kasken ka. Goodbye. Manong nemi aging kakarigito, yawang petenastrikak na trabaho. Adamayat ang mga alakanyak, manong naming yung sales lady ka. Sa dagat iyangaw, andahin dyan, balay, agkasapulad na katulong. Abay langak ti katulong. Among balasang ko, amuda ka. Nakapimbin sa trabaho, hindi. What? Naka-professional ti langam. Mamam, nadaldalos pa ti katulong ng tisika. Baka nadaldalos pa ti kita siya arungim sika. Apay, namisak lang ng baso la. Awang ganun ti pamakawad para kanyak. Dadagsan ti baso nga naramid mo. Aging kakaragito'y manong namigit awang pa'y pagtrabaho. Kami di kagsapol trabaho. Papakpakanda ka lagtat, pinagadalda ka. Tapos agtrabaho ka. Mabay, dati pala pension me, ipapag mo, ti pamarayam nga, pagdawatan, di masapol mo. Umit mayat kanya kang supra ka, umatsar ka, hanggang pilpilin abalasang ko. Ingkad dyan, karinderya, ang kag servidora. College graduate nga servidora, kaya nagpintas. Lukayat yo. Siyempre ka pa yung Disco House ta. Ag-GRO akon. Nukastat kayo mo pagtungpalan balasan. Gapot na dinadaal mo tibiyag mo. Anong name? Lakalaklak ka ngamin nga ka nakaalis to tagbasol. Ngem. Tiagdusa kat nakarigrigan. Nalakaamin. Anong naiming karkararag ko lang yung nasapi ko matagtal ng tumadlang tibiyag ko. What? Babae ti ba nagsingsingpet kon? Saan ko nga makaramid pa, tanyaman nga madi. Nantangin ko nagbalinak mo tin nga single. Okay? Agura ako na ti lalaki nga mangayat kanya. Tapno di kasta, ket padasak manen ti agbabilya. Ket no baganto ni Larry, pirma iti
Yo na, datay annulment papers, pirma akton. Tapno na wayak tumet nga agsapulo na manguray, ti sabaling nga lalaki nga mangayat ken ayatek, kadyak tun ulitan tinaramid ko. Dito nga rod, manong name iti pakasarita, ket amok nga duri kiti mangibagbaga nga gagaak, nga, ah, nga basol mo, kunada, wan ano gotek nga basol ko. Tiyak kami nagpanunot, sakban nga naramid ko. Toy nga rod, agyaman, ting ka pa nang ibasa, kada ito nga pakasalita, Nelia.